Gusto ko magdala nito sa Bicol. Nakikita ko 'to do'n sa ano ng kaibigan ko. Siyempre nahiya ako do'n sa bahay mismo ng kaibigan ko. So nahiya ako. So dahil dito masyadong makapal, hingi na lang ako kasi ibang variety ito. Ito Kapromdi, Syngonium. Wow, Syngonium na kulay pink. Pinapabayaan lang dito Kapromdi. Maganda siya. Mas maganda ito kaysa siguro kailangan dapat kumuha ako nito kasi kulay pink siya at kakaiba. So sa amin kasi yung Syngonium namin doon, nagkalat din, pero ang kulay puti sa kulay green. Hello mga kapromdi, nandito ako sa isang exclusive subdivision sa Quezon City. At sinama ko ng kaibigan ko sa isang magarang subdivision at sa isang malaking bahay dito sa bandang Don Jose, sa Don Jose, Quezon City. Maraming mga magagandang halaman dito Kapromdi, but syempre yung ano lang naman siya, parang mga ordinary lang mga plants nandito Kapromdi, pero napakaganda ng kanilang garden, napakalawak at napakagandang pagmasdan. So kung kayo nandito siguro ma-amaze din kayo, kaya dahil wala kayo dito at ako nandito, kaya ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung magandang garden dito, malawak at napakaraming, hindi naman siya mga rare mga Kapromdi, kundi maganda lang talaga. So yung ano lang naman yung mga ang gusto ko lang naman palagi yung tinitingnan sa garden, yung maaliwalas. Kasi pag medyo masikip tapos punong-puno tapos nagmumukhang masukal, so hindi na siya nakakaakit. Dito napakalaki at hindi naman gaanong karami yung mga halaman. So sabi ko nga mga familiar lang yung mga halaman dito, pero maganda yung masasabi mo na parang maaliwalas yung dating. But kung bago lang kayo Kapromdi sa aking channel, sana mag-subscribe na kayo para madagdagan mo na aking subscribers at para syempre para maging update kayo sa aking mga ina-upload na video. Huwag nyo rin kalimutan yung bell button para palagi kayong updated sa mga bago kong post. Ayun Kapromdi. Salamat at ito ipapakita ko sa inyo. Sana ma-amaze kayo at magustuhan nyo yung mga garden. Ang landscaping dito, although sabi ko nga hindi naman siya ganong magara, pero maganda. Ayun Kapromdi. Ito simulan natin dito Kapromdi sa isang halaman. So ang tawag yata dito is yellow bell. Yung nagiging ano siya, nagiging puno, pero maliit lang naman, hindi naman siya lumalaki. So yung namumungo siya na parang sitaw. Dati nagdala na ako nito sa probinsya at tumubo na ngayong mga bunga. Kaso lang yung seeds tumubo na siya. Kaya lang nung bumalik ako ng Manila noon, napabayaan ko rin, kaya hindi ko na nakita pagbalik ko. So ito yung pag namumulaklak ito Kapromdi, sobrang dami. Yung parang talagang punong-puno ng bulaklak. So ito ngayon parang siguro medyo may edad na rin ang yellow bell na ito, kaya ganyan yung itsura niya. But siyempre pag mataba siya, marami siyang bulaklak. So talagang hitik na hitik sa bulaklak yung pag was na magandang pagka niya, na tubuan niya at mataba siya. Kaya siya ngayon, ganyan lang siya ngayon Kapromdi. Siyempre dito kasi ang laki-laki ng napakalaki ng dito Kapromdi, compound. Kaya malawak yung makikita nyo dito. Ito meron din silang bugambilyang puti. Medyo napabayaan na kasi ang may-ari dito ay lula at lolo. So ang may-ari nito ay kapatid ng kaibigan ko na tinutuloyan ko sa Quezon City. Ayan. Although nasa Quezon City rin naman ako, kaya malapit lang naman. Nasa exclusive subdivision sila ng Quezon City. Napakalaki ng compound nila dito mga Kapromdi. Ito yung sinasabi ko na yellow bell, so medyo may edad na siya. At mamaya mangunguha ako ng bunga para pag uwi ko ng probinsya, mayroon akong iuwi ng mga seeds. Madali lang naman itong tumubo, kaso kinakain ng mga snail. Pag nakikita nilang lumalaki na yung plants, bigla na lang nawawala at kinakain niya siguro ng mga snails. Siguro babantayan ko. Ito pwede na itong kunin Kapromdi, mayroon siyang hinog.
sana tumubo siya. Kasi tinatapon lang naman nito dito. But yung dati binibigyan ako nung may-ari nito, yung kapatid ng friend ko, kasi close naman ako sa kanila. Hindi naman nila ako dinadamutan. Sila nga yung nag-ano sa akin na magtanim ako nito kasi napakaganda rin ng bulaklak. So yung mga bunga niya parang beans. Ayun, napakalawak ng lugar dito. At ito syempre yung Eugenia na plant na parang na ano na anong tawag doon? Na pabayaan na kasi nga lola at lolo na nakatira dito at hindi na nila kayang mag-alaga ng halaman. Although mayroon naman silang kasambahay, pero siguro hindi siya sa mga halaman, aware sa mga halaman. Kaya itong itsura niya ngayon. So dito mayroon sa mga paligid niya ng dahil napakalaki ng bahay na ito. Andito ang daming pandakaki na namumulaklak. Ayan. So yung pandakaki ko sa sa kubo, namatay na yung isa. Siguro kasi nasobran sa ulan, parang nabulok siya. Tapos ito, hindi ko alam kung variety ito ng cypress. Kasi pag minsan nagsisearch ako ng cypress or croutons, ito kasama ito sa lumalabas. Meron na rin naman ako na sa probinsya niyan. Pakita pa yung at ito yung isang variety ng kulay medyo yellow green, yung parang table plate na plants. Hingi nga ako nito kasi gusto ko magdala nito sa Bicol. Nakikita ko to doon sa ng kaibigan ko. Siyempre nahiya ako doon sa bahay mismo ng kaibigan ko. So nahiya ako. So dahil dito masyadong makapal, hingi na lang ako kasi ibang variety ito. Yellow, green, parang tapos may kasama siyang anong tawag doon? Neon. So yung sa akin meron akong puti. Ganito puti tapos green. Table plate. So ayun kaprambili yung scenery dito, napakaganda. At syempre yung araw kasi parang taas-taas na lang araw kaya medyo natatalo ng araw yung aking camera. Dito kaprambili yung meron din silang yung halaman na tea plant na nakikita ko na yung mga pangalan nito sa mga video kaya lang nakakalimutan ko. Basta variety siya ng tea plant. Ayan. Gusto ko rin yan kasi yung ibang kulay niya, kasi yung mga tea plant ko ay kulay pink, pula, mayroon din akong mint. Marami rin akong tea plant pero yung iba yung nandito. So yung medyo hindi familiar, medyo rare. Ayan. Medyo malawak dito kapromdi. So dito pupuntahan ko dito. Maraming plant dito. Para din ako nasa probinsya kasi sa amin ganito rin kalawak yung nilalakad ko, pero dito kasi nasa compound siya, isa lang yung may-ari kaya napakalaki. So ito yung ibang plants dito, mayroon nito sa probinsya, iba yata to. Ibang variety ito, maganda rin siya. Ayun. So dito sa kanila rin itong nandito sa dito sa likod. Ito kapromdi Syngonium. Wow, Syngonium na kulay pink. Pinapabayaan lang dito kapromdi. Maganda siya. Mas maganda ito kaysa, siguro kailangan dapat kumuha ako nito kasi kulay pink siya at kakaiba. So sa amin kasi yung Syngonium namin doon nagkalat din, pero ang kulay puti sa kulay green white yung dahon niya, tapos may plain white, may kulay green. Ito naman kulay pink, so dapat meron ako nito. So hindi na pinapansin dito kasi wala nang mag-aalaga.
Mamaya kukuha ko yun. Sabihin ko sa friend ko, kasi kasama ko yung friend ko dito na sa bahay ng kanyang kapatid dito sa isang exclusive subdivision sa Quezon City. So napakalaki ng lupa nila dito. So yung ka-from day, meron din sila ditong, ito hindi ko alam, parang kalatia. Kalatia nga ito. Kaso iba yung dahon niya. Pero yung maliit niya, kitang-kita naman ng kalatia. Ayan na. So, malalaking dahon. Kapag napapabayaan pala siya, gumaganda siya ng ganyan. So, marami rin siyang dito. Ito, hihingi ako ng halaman dito. Kasi maraming varieties. Ayan. Wala ako nito. Ayan. Para pag uwi ko na probinsya, meron din ako nito. Kasi, yung mga halaman namin doon sa probinsya, yung mga galing bundok. Tapos dito, magaganda siya. Kasi nabibili yung parang medyo may pagka-imported na. Ito. Tea plant na mocha. So, may nagsabi sa akin na siya, negra. Ayan. At napapabayaan na dito kasi wala naman nag-aalaga. Kaya, sayang din kung dapat kahit paano makakuha ako niyan. So magtatanim ako nun. Napakalaki ng compound nila. Ito. Napandakaki. Anong tawag dito? Tianggubat. Chewy! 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 Ang cute-cute naman. Chewy, chewy. Chewy. Nanggigigil ako sa aso. Pero ayaw kong mag-alaga. Palaging gustong-gusto kong gustong-gusto ko yung mga aso na mababait katulad nito. Tapos alagaan mo. Yung pag nakakita ko sa ibang bahay, gigil na gigil ako. Parang gusto ko siyang kargahin. Chewy. Ayan. Habulin na naman ako niyan. So ito ko from mayroon siyang mga tiger na palm, yung kulay pula, parang tiger ba tawag nito? Chewy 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 chewy. Ayan, napakalandi naman ng aso nito. Ito yung tiger palm, yun, yung kulay pula. So pag uwi ko gusto ko rin magdala niyan. Tapos ayan, tapos pag dito overlooking kasi malaking subdivision nito. Andyan yung mga yung parang anong tawag dito, multipurpose, yung park, basketball court, yung ayan, malaki. Dito muna ka from so dito maraming plants. Medyo nalibang ako dun sa maaso. Dito ibang plants naman yung nandito. Ayun. So sa gilid, medyo sayang hindi na nasikaso. Siguro kung bahay ko to talagang papagandahin ko. Isa lang kasi yung anak nila, tapos yung kasambahay nila nagtumutulong din sa pag-alaga ng daddy nila. Medyo may edad na kasi at mahina na. So dito yung ang garden nila, maganda sana to kapag hindi kong naalagaan. Sayang. Masyado naman kasing mahal yung dito. Pwede ba itong hulog-hulog? So, napakamahal ng bahay dito ka-Promly. Siguro umabot ng 35 million yung isang unit. Isang bahay. Dito napakalaki ng compound kaya hindi lang 35 million. Ayan. Marami rin ditong ferns. Ng iba't ibang klaseng halaman. At yung yung garden. Hindi na masyadong nasikaso, pero maganda pa rin dahil yun nga, ito ka-from variegated na Eugenia. Ngayon ako nakakita ng variegated na Eugenia. Maganda siya. Parang siguro kung sa market napakamahal nito. Kasi itong yun, maganda rin pala ito kapag nainitan kasi yung iba nag-yellow tapos ito medyo kulay puti. So ibang variety yata to. Kasi yung sa kabila hindi masyadong nainitan, kulay yellow naman, dito naman kulay puti. Aglaw.
Tapos yung ferns, ang laki-laki ng ferns. Ito yung tree, ano tawag nito? Yellow bell. Ayan. Dami nilang mga gagandang halaman dito na napabayaan na. Sayang, ang mahal-mahal nito. Oh, ito maganda. Ibang variety ito. Katulad nung halaman na pinutol ni My Dream Life sa summer. Pero parang ibang variety kasi parang may yellow siya. Tapos ito, alam ko isa ito sa pinakamahal na halaman dito sa Pilipinas. Kaso siyempre medyo marami nang may ganyan. Ayan. Oh. Mayroon din pala dito ka-promdi na si Lumaw mamahalin ito. Ang dami niyang sanga, suhi. Pero malaki na siya ka-promdi. Siguro mga pag bininta ito mga 7,000, 6,000, mga ganun. Tapos dito sa kabila naman, ang laki ng garden ka-promdi. Ayan guys ko, si Hungry Syrian the Wanderer. Nandito. Ito ka-promdi na napakaganda ng ito yung ferns na yung sinasabi nga sa akin nung taga-Albay na bibigyan niya ako pag bumalik siya sa kubo ko. So, may nakikita ko nito ka-promdi sa mga niyugan. Hindi ko lang pinapansin kasi meron naman ako ibang variety rin ito. Parang putus. Ayun, napakaganda. Yung mga ferns. Wow, ang ganda ka-promdi. Na-amaze ako sa mga halaman dito ni ate. Ang daming ka-promdi, parang napapabayaan lang yung mga halaman dito. Katulad nito, yung banga na ito, napakalaki na, napakano nito. Mahal dito. Tapos dito parang na lang, nilagay na lang sa tabi. Oh. Ito, mga iba't ibang variety ng ito yung tea plant. Pwede kayo makahingi nito kahit maliit na sanga. Ayan. Pamahal. Ito, mayroon naman ako nito sa probinsya. Hindi, iba yata ito. Iba to ka-promdi. Yung sa akin kulay green. Wala akong ganito. Ang daming rare ng halaman ni Ate Linda dito. So yung may-ari nito, ang tawag namin Ate Linda kasi Linda yung pangalan niya. Ayan. Tapos yung ito yung may ferns dito. So hindi naman siya gaanong hindi ako na sa mga ferns kasi maraming ferns sa amin ng iba't iba. As fortune plant. Ayan ka-promdi yung mga halaman dito. Napakaganda at iba't ibang klase.
Meron din siyang mani-mani. Ayan. So siguro kung ako yung mag-alaga dito, sobrang ganda nito. Hindi na lang kasi masyadong pinapansin. Hindi na binibigyan ng pansin yung halaman dito. Kasi yun nga siguro, nagsasawa na sila, hindi na kayang alagaan. At dahil napakarami na. Pero napakaganda ka from D. Ayan. Ayan ka from D, yayamanin dito. Ganda ng subdivision. Nasa exclusive. Pang mayaman. Ang ganda ng panahon, no? Napakalinaw. Hello, Kilib. Ang init-init naman ng ano namin. Biking namin. Sige, doon tayo mag-start sa. Saan kayo pupunta? Doon, may trail kasi. Sumama ka doon, andun yung mga laban. Saging. Saan? Dito na, sa box. Para nakikita. Dito, ano, Sarap ang lamig. Yung helmet mo. Oo. Sarap magtambay dito. Ito pala madaming ano, ang daming snake plant ng iba't ibang varieties. Para din akong nasa gubat. Daming philodendron. Galing. Wow. Refreshing. I'm back in the province. Kaprom dito yung ano, dragon tail or Monstera deliciosa. Monstera deliciosa. Tapos sa baba yun napakaraming ano, philodendron. Philodendron nga ba yan? May syngonium, philodendron, pinagalo-halo na kapromdi. Bike lane lang ito. Ito mga kapromdi, huling shout out ko na to dito sa Manila. So, malapit na umuwi ng province. So, kaya ito, isa-shoutout ko na yung mga nagpapa-shoutout. Shoutout to Mikay, family, Beach, from Bacolod. Si Beach po ay, Beach. From Bacolod po. Yung matagal na po kaming mag-friend nito si Beach na taga Bacolod. So, tawagan namin ay Migs. Ang Migs daw, ibig sabihin ay friend. Shoutout to Marifi, Gayanilo, Rosalina Blanco, Juicy Bacunawa, Romy Dimaon, Adrian Lagorin, Lucy Interia, Manong Igay TV, Vicky Ladao from Bohol, Judith Garcia of Calasiao, Manawag, Pangasinan, Francisca Abalo, and Abalo family from Tricia and Abalo of Tinaan City of Naga Cebu. Prissy Lopez, shout out to ang Hilita Sabanal, Estrella Nava, Sioni Asper, Wilma Di Guzman, Florencia del Rosario, and Maria Teresa Villegas of Paradahantan sa Cavite. Shout out din po kay Marisa Arcelia, Mel Cave, Plantito Mel, Babes Guevara of Santiago City, Alina Malabag Marcelino, Nancy Lunar from Lydia Magbanwa, Wings Gardening in Life. Shout out to Nerissa Santini Tigan, Joy Manzano of Davao City,
Marian Angela Vlogs, Josie Cancino of Pangasinan, and Monica Cargo from Dallas, Texas. Advance happy birthday po kay Nanay Fee of Malabon City. Si Nanay Fee po ay magsi-65 years old sa March 22. Greetings from Precious Andrea Erenco Pirante and certified from the happy birthday po Nanay Fee ng Malabon City. Ito pa mayroon po sa likod. Belated happy birthday din po kay Lilibet Sidan of Mambulo Nuevo. Shout out to Anthony Leo TV, Myra Itorias of Canada. Ayan po, love shout out ko po dito sa Metro Manila. Hindi na po ako magtitigil sa pag-shout out kahit nasa probinsya po ako. Marami pong salamat sa inyong pagsusupport at mabuhay po kayong lahat. Yan po, mabalos po sa inyo mga kapromdi. Don't forget pala to subscribe in my YouTube channel at paki-share din po para po ma-reach ng iba or ma-reach yung iba para or makapanood din po yung iba ng mga aking vlogs. Maraming pong salamat at mabalos po.